Isang ordinaryong plywood po ang gamit po nito. At uh, ipapakita ko po sa inyo mga boss kung paano po natin ginawa itong napakaganda na ngayon. Ayan po nakikita po ninyo. Napakaganda. So ipapakita ko po sa inyo step by step kung paano po ito ginawa. Nang sa ganun magkaroon po kayo ng idea. Ang kulay po nito dati ay walnut. Well ayan po ini-strip. So gagawin po natin itong mas light ang finish. Kaya ang ginagawa po natin ay ini-strip po natin gamit po ang strip sole. Ito po ang sekreto na hindi po sinasabi na ibang mga pintor kapag nag-strip po tayo. Alam niyo po, uh, kapag nag-strip po tayo, kailangan po nating hugasan. At hindi po basta-bastang hugas dahil naka-strip po tayo. Ang ginagawa po namin ay pinupunasan po namin ng lacquer thinner sa po natin sundan ng brush. Pwede po steel brush o kaya copper brush. Mas maganda po kapag copper brush para hindi po ganong lalalim ang tama ng brush doon po sa kahoy. Ngayon ang tanong mga boss, bakit nga ba natin ginagamitan ng steel brush o copper brush kapag tayo po yung mag-strip ng uh, varnish o pintura? Ang dahilan po nito dahil kapag pinunasan na po natin ng paint remover yung varnish o pintura, ang paint remover mga boss ay nilulusaw po niya ang pintura o varnish hanggang doon sa kalublooban po ng mga bitas ng kahoy hanggat nandun po yung target nila yung varnish o kaya yung pintura na nakasiksik po doon po sa uh, bitas ng kahoy yun po yung uh, kinukutkot po natin gamit yung steel brush o copper brush nang sa ganon matanggal po siya doon sa ilalim dahil kapag hindi po matanggal yon hindi po matutuyo yung ating trabaho para po sa mga nagtatanong sa akin sa comment section kung alin ba ang dapat mauna sealer ba o wood stain So, ang sagot ko po dyan, magdipindi po sa finish. Dahil kapag light po ang finish, kailangan po ninyong uh, unahin yung sanding sealer. Lalong-lalo lalo na kapag uh, malambot yung kahoy. Pero kapag medyo dark naman ang finish, kagaya po nitong gagawin ko ngayon, so hindi na po kailangan na uh, i-sealer ko siya. So, direct na po siya, wood stain. At ang gamit ko pong wood stain ngayon, ay oil wood stain po na mapol. Dahil tapos na po yung ating pag-apply ng wood stain sa ating trabaho. So ipitin na po natin. Gamit po ang sanding sealer. Ayan po. At syempre mayroon pong lacquer flow at lacquer thinner yung nasa timba po. So paano nga ba ito timplahin? Syempre ibubuhos ni po yung sanding sealer at lagyan ni po ng lacquer flow. So 10% po ang pinakamarami na lacquer flow sa base po dyan sa inyong sanding sealer. At yung inyong lacquer thinner ay 20% po. Saka po ninyo haluin. Sa pag-spray po ng sanding sealer, hindi po kailangan nalihain po natin kagad kapag na-spray po natin ng one coat. So, kailangan po natin uh, paabutin muna ng dalawa o hanggang tatlong patong bago po natin lihain. Dahil kapag niliha po natin agad yan ng isang patong pa lang, baka po abutin yung ating kulay at mapanot po siya, so maglight po siya ayaw naman natin na mangyari yung gano'n. so kailangan pabutin po muna natin ng dalawang patong o tatlo bago po natin lihain, at siyempre ang liha po na gamit natin ay number 240 po, huwag po yung magaspang dahil nga baka po madisgrasya yung ating stain sa ilalim. Matapos po nating i ang sanding sealer, makapal na rin po siya. So pwede na po nating lihain. Yan po yung ginagawa ko ngayon, ililiha ko po gamit po ang number 240 na liha. Siyempre dahil sanding sealer po, hindi po pwede nating lihain na makapal yan dahil baka po abutin yung ating stain. Bukod po sa pagliliha, para po maging makinis yung ating trabaho, uh, pwede po nating bulihin. So ano ba yung buli na sinasabi sa varnish? Yan po yung ginagawa ngayon. Ayan, basahan po yan na bilog, sinasawsaw sa sanding sealer at lacquer flow at pinupunas po dyan. So kailangan lang po ang pag-iingat din dyan dahil kapag hindi po kayo sanay sa ganyang klasing trabaho, Ayan po ang ikasira ng inyong trabaho. Napapanot po siya. Sa comment section po ng aking mga video, lalong lalo na kapag ako po ay varnish madalas pong tinatanong sa akin kung ano ba ang gamit ko pang masilya kapag nag-varnish po ako. Sa ngayon, ang gamit ko po ay fulla tight. Binsan naman po ay fade tight, pero kadalasan po ay spur tight po ang gamit ko. Isa po sa magandang tip po na ibigay ko po sa inyo na hindi po sinasabi ito ng mga pintor. Hindi po sinasabi ito ng mga magagaling na mga barnisador, na kapag tayo po ay magmasilya o mag-spot dito po sa ating varnish, kailangan po muna nating idaan uli ng sanding sealer. Wala pong pinagkaiba ito sa doko finish na kung saan kung meron po kayong eh, masilya o eh, spot na lacquer pati, hindi po kailangan i-direct ninyo pagkulay kundi daanan nyo muna ng primer dahil bumabakat po. Ganito rin po ang varnish. Kapag i-direct natin sa top coat yan at may masilya, bakat po siya. Did flat lacquer. Yan po ang binuhos ko ngayon. Dahil ang finish ko po ngayon ay matte finish lang po o hindi po siya makintag. So, siyempre, haloan po natin ng clear gloss lacquer. Ayan. Meron po siyang lacquer flow at lacquer thinner. So, ganun lang po kadami. Ngayon, ang ating lucky twenty 20% po. Kailangan lang po nating haluin ng husto pagkatapos po nating ilagay yung mga sangkap para po madurog ng husto yung dead flat locker dahil meron pong uh, flattening paste po ang dead flat locker na kailangan po natin durugin ng husto para po pag-spray po natin, hindi po magkaroon ng problema. At siyempre, para po sure, gamitan po natin ng sala o salaan bago natin i-spray. Number 400 po na liha. So yan po ang gamitin natin, na liha, bago po natin i-spray yung ating top coat. At siyempre, bago po niyo i yung final coat, kailangan niyo po munang lihain uli na number 400 para mas makinis po talaga. Bago po niyo i Sa pag-spray po ng top coat, hindi po kailangan malakas ang hangin. Hindi rin po kailangan na malapad yung buga ng spray at hindi po kailangan na basang-basa po siya. So katamtaman lang po dahil s'yempre papataungan mo naman ng pangalawang patong o hanggang tatlong patong po. Nawa'y nagustuhan po ninyo ang ating video ngayon at uh, para po sa hindi pa po nakapag-subscribe, na 'y mag-subscribe po kayo mga boss. Pindutin po ninyo yung notification bell po, yung maliit na parang kampana po at pindutin niyo po yung all para po lagi po kayong updated kung ano man yung gagawin ko po dito sa ating channel para po mas marami pa po kayong mapanood at syempre mag-comment po kayo kung meron po kayong gustong itanong at huwag po niyo kalimutang mag-like salamat po